Hala, mga terorista. Video ko mami yan? Hala. Uy, ang sarap! Normal na yan. Morning! Today is our last day here in Bukidnon. Prepare na kami kasi papunta na kami ng Davao. So, I'm using this Lux Organic Hydro Firming Mist. Na laman ko to kay Anakay. And this is her sponge also. Super fan ako ni Anakay. Yun ang pinakaunang YouTuber na naging favorite ko. Tapos ito naman ginagamit ko, Super Stay na foundation. Maganda to kasi hindi halatang foundation. Hindi naman ako mahilig mag-makeup pero gusto ko lang yung mga basic lang na makeup para even out ba tawag doon? Para magpantay lang yung skin tone sa mukha kasi iba yung dala ng foundation eh. Kahit sabihin mo mas magandang natural, hindi naman perfect ang mukha natin. Siguro kan sobrang kinis mo at sarado lahat ng pores mo, yun, okay lang. Eh ako, dami kong something sa mukha at natatanggal siya ng foundation so nagka-foundation ako. Pero yung ginagawa kong makeup sa mukha, hindi naman sobrang pakak na makeup parang pangkasal. Light lang. Hindi nga halatang may makeup eh. Okay naman mag-makeup basta sa gabi bago kayo matulog. Talagang lilinisin yung maigi. Kasi nagkakos ng blackheads yan. Tingnan nyo ako, ang dami kong blackheads kasi minsan. Actually, hindi minsan. Dapat akong maglinis ng mukha. Tapos, mag-lipstick na ako. Para magmukhang natural palalo. Malilusaw yung makeup sa mukha. Yan, tumutulo na. Mamaya maganda na yan, makinis na yan. So, yun na yun nasa face ko. Diba? Mukhang flawless. Pero ang totoo, hindi talaga. So, let's continue packing. Okay, so tapos na akong magligpit. So, ito, hanggang 2 PM kasi yung pasok ni Robert. So, kailangan yung bike na mag-run is hanggang 2 PM din. Doon ako sa lalayang kanyang sweldo. Yung sa work namin, may screenshot siya every 10 minutes. Kuwari, 1 hour worth of screenshots. Doon din ibabasa yung sweldo mo. So, kailangan talaga naka-on yung laptop kahit walang work. Labas na kami. 12 PM ang check-out. Hanggang 2 PM pa kami dito kasi may work pa kami. Until 2. Actually, siya lang pala kasi ako anytime naman ako. Dito kami tatambay sa kubo sa labas. May nakita na rin akong pine tree. Johnson's Baby Powder. Proteksyon sa bawat palit. Johnson's Baby. Ganyan dapat ang sasakyan dito. Grabe, pag ganyan. Wala nang hesitation sa pagpunta kung saan-saan dito. Pak na pak. Kayang-kaya niya yan. Punta na po kami sa bus terminal at umaambo na naman po. And it's cold. Bye, Eiffel Kubo! Ang kulit to, para siyang jeep. Mura lang. Kano? 7 isa. Ah! 7 yun! Uy! Diba mo diba? Apo. So, ang pamasahe from Manipala to Davao is 466. Kasi po ako pamasahe sa may city. Kasi ano kasi na. Tsaka matutulong biyahe. Almost 5 hours. Parang 5 minutes na ako tayo kumain. Kaya ako nagmamalik kasi baka may iwan kami ng bus. Parang ano, it's check, scan. Ano po yun? Inspection? Kailangan Kailangan po bumaba lahat. Kailangan bumaba lahat. Dala yung gamit. Pati maleta. Hala, alam mo, mga terorista. What? Terrorist watch list? Okay, yeah. Sinisilip ko.
Ay, yung malita. Ay, sige. So, meron silang inspection sa lahat na pasahero. Dadaan kayo dyan para ma-scan yung mga gamit nyo tsaka kayo din mismo. Tapos, kailangan nyo buksan yung maleta. So, medyo hassle lang. Laki ng maleta namin. Dito pa kami dito. Sobrang traffic. Buti pa sa Bukidnon. Nasa pinagabakbay. Bakit ito? Bang taxi yun? Ay, opo. Avida Tower po. Ay, si Kuya. What's up lang? Hey, no. Welcome to Davao. Wow. Roxas. 4 minutes na walk. Pala yung 7-Eleven. Dito kami nag-stay. Nabook ko siya sa Airbnb. Mahangin siya pero hindi siya yung sobrang lamig. Ay, ito na yung night market. Oh, dami na pagkain. Hanggang anong oras po? Agos pa. Ano po to? Puro pagkain lang? Walang... Ah, may iba pang tinda. Alam, ang kulit. Yes, sir, ma'am. Halika diri, ma'am. Video day na. Video ko, ma'am, yan? Hello. Pangalawa na si Kuya ngayong gabi. Nag-hi sa vlog. Kay Graham, first slice, tapos buko salad. Kaya ako natatawa kanina. Kasi lahat sila nakatingin. Hindi mo nagmamasage, minamassage na rin. Uy, mukhang masarap. Gusto ko. Magkano po? Mango tapioca to. Review. Alam mo, wait lang. Ito mo masyado mga OA mo. Amoyin mo. Ang bango. Parang sa Graham. Alam mo na amot. Tikman. Paano? Uy, ang sarap. Tara, lakad na. Durian. Dawat na yan. Dito na ako nakita ng ganito. Yung naka-ready na ganito. Oo nga. Tama na yun. Naman tayo. Nakakatawa. Lahat talaga sila. Kaya na nga, hindi nga ako naggaganto eh. Nakatingin sila sa atin. Parang feeling ko alam nilang nagamay nila tayo. Pag isa lang po. Yan ang 50. Ah, okay. Cute. Ha? Seryoso? Ay, ang galing. Dried pa. Tunay siyang durian na preserve. Gusto ko ng ganito. Bibigay ko kay la mama. Isang set na po ito? Ay, talaga? May exit. Meron ding entrance. May mga pulis. May medics. Ang galing, no? O, dito naman. Pagbalik mo dito, hindi ka pwede basta-basta kung saan pumasok. Kailangan dito ulit. Yan. No backpack and no jacket rule. Grabe, ang ganda dito.
Ito, 150. Kung napangasar. Ayan na. Nagpaiho kami ng may option pa palang well done. Medium rare. Massage kami. Yes. Foot massage, magpapahead massage naman kami. 60 pesos. Yung foot massage, 100. 20 minutes at 25. Sarap. Mentol. Oo nga. May pinamoy pa muna, di ba? Oo, nilalagay doon sa may... Ang sarap! May ko ano lang yan sa buko. Buko doon sa... Feeling ko nung head massage, masyadong na ganun yun. Masyadong nabanat eh. Tumaas tuloy eh. Float shake. Medyo na-overcome ko na yung hiya sa pag-vlog. Kasi nakakapagsalita na ako eh. Kahit madaming tao. Ano ba yan? Ang laki ng noo ko. Nakakaasar. Masyadong binanat. Sa'yo din ba? Binanat din ba yung sa ulo? Normal na yan. Kanina sabi ko, nagpapamassage kami. Tapos ito ang mga dala namin. Nilapag lang namin sa sahig. Tapos sabi ko, huwag ka na mag-alala. Sa Davao naman tayo. Pero kung totoo talaga na wala talaga ditong nag-i-snatch, ang galing. Di mabuti. Usually, doon ako sa metro nakatingin lagi kasi binabantayan ko tumataas. Sobrang merno yung patak ng metro niya. Basta 80 plus lang. 80, oo. Tapos binuhat niya pa yung gamit, binaba niya pa. Ginawa ko, pinaglagang ko na lang. So far naman, okay yung impression namin sa mga tao. Yep. Oh, from Cagayan, Bukidnon hanggang dito. Pag home base ka, usually maganda naman yung kitaan sa home base. So, kung mahilig ka mag-travel, madali kasi set mo lang yung schedule ng travel na yun. Bit-bit din trabaho. So, mag-home base na kayo. Ilan taon ka ng home base? 3 years. Nice! Ako, from 2015. Shout out kay Bianca Shimada. Kapagpasok sa first home base tour ko. Ay, mga baby! Oh my God! So, what's up nga pala sa inyo mga kamata, no? Ayan, originality! Hey guys! Dabitan ba kayo? Nag-enjoy kayo sa aming video. Huwag kalimutang mag-like, share, and subscribe sa aming channel. Hoy, ano ba yan? Sayan mo naman! Nag-enjoy ba kayo sa aming video? Huwag niyong kalimutang mag-like, share, and subscribe sa aming channel. See you again on our next vlog! Hoy! See you!